Ang procrastination may danger dyan. Think about this. Kaya ka nagpo-procrastinate kasi feeling mo, kontrolado mo yung bukas. Right? Ano sabi ng Bible? Do not brag about tomorrow. Huwag mo ipagmayabang ang bukas kasi hindi ka sure. Proverbs 27 niya, hindi ka sure kung magigising ka pa bukas. Ang daming pangako ng Diyos. Nasa Bible, 8,000 promises. Pero hindi ipinangako ng Diyos na gising pa tayo bukas. Kaya kayong kaya mo nang gawin ngayon sinasabi rito. When you delay the work, you delay the blessing. Huwag na. Eh lahat naman tayo may pangarap eh. Pero ang tanong ko sa iyo kapatid, lahat tayo may dream car, lahat tayo may dream house, lahat tayo may pangarap mag-serve kay Lord. Pero yung ginagawa ba natin, mapapalapit ka sa dream house na yan o palayo? Ano sa totoo lang, kung gusto mo mag-succeed, sometimes you have to surrender your preference to your purpose. I-surrender mo yung preference mo ngayon, yung gusto mo. Kasi ang gusto mo mangyari, malakaran yung purpose ng Panginoon sa atin. Hallelujah. Lagi nyo sa comment section, bawal na tamad, may purpose ang Panginoon sa atin. Pinagsishare tayo ng gospel, i-share na natin. Pinagsishare tayo ng online service, i-share na natin. Huwag na natin pagpamamaya, huwag na natin ipagpabukas. Ngayon na kapatid, sa totoo lang, nagtataka nga ako, ang daming Christians, walang motivation. Eh dapat nga lahat ng Christians tayo ang pinaka-motivated sa lahat. Bakit? Bakit hindi ka, tingnan nyo ha, paano namang hindi ka mamomotivate? Diyos mismo, pinaglilingkuran mo eh. Sa boss mo. Sinabi, pinangakuhan ka lang. Okay, magkakaroon ka ng 13 month, 2,000 plus sa sweldo mo. Grabe. Motivated ka magtrabaho, 2,000 plus eh. Over, overtime ka talaga. Overtime mo, 8 oras. Tapos kumain ka, more than 200 pa kinain mo eh. Amen? Kasi gusto natin, ah, gawin natin to. Pero sa totoo lang, ito ha, lagi ko ito sinasabi, nagpapakamatay ka sa boss mo na yan. Hindi naman namatay yan para sa'yo eh. Si Lord namatay para sa'yo. Dapat tayo ang pinaka-motivated na maglingkod sa ating Panginoon. Kasi yung pinaglilingkuran mo, Diyos mismo. Ano ang sabi ng scripture sa Colossians 3? Whatever you do, work at it with all your heart. Look at this ha. As working for the Lord, not men. Kapag may ginagawa ka, para kay Lord dyan. Eh, minsan mas prefer mo talagang matulog kaysa magtrabaho. Eh, ano masusunod? Preference o purpose? Sabi nga na isang commercial, para saan ka bumabangon? Ano nagmo-motivate sa'yo para bumangon at magtrabaho? Eh, kung ang motivation mo para mas mataas na sweldo, mababaw na motivation yan. Kung ang motivation mo kaya ka nagtatrabaho, may deadline na kung kailangan i-submit, aba, mababang motivation niya. Nakatingin kasi si boss eh. Kaya kailangan ko magtrabaho, mababaw na motivation niya. Pinipressure ko ng family ko magtrabaho eh. Aba, napakababaw na motivation niya. No wonder, napakarami yung Christians nowadays, nagpe-pray lang pag may problema, umaaten lang pag pinaalalahanan, nagbabasa lang ng Bible kasi walang magawa, pero kapag naintindihan mo na ang buhay mo ay patungkol sa paglilingkod, may purpose ka, I believe that your life will never be the same. Ayun yung sa totoo lang. Ito yung Facebook nito ah. Kahit tamad, masipag din pagplano. Di ba? Tamad pero masipag. Pagplano yan. Alam mo, pag age ko 31, marami na akong pera niyan. Limpak-limpak na sa lupi. Pag sinara ko yung wallet ko, dagat umbok yan. Dami kong palapit. Lahat tayo may plano eh. At kahit tamad, may plano din. Pero minsan, ano nangyari sa plano? So nag-aantay ako ng tamang opportunity. Nag-aantay ako ng tamang timing. Wala namang pumasama dyan. 7 years na, wala pa rin timing. Farmers who wait for perfect weather will never plant. If they watch every cloud, they will never harvest. Ang sinasabi nito, kung ikaw ay magsasaka, nag-aantay ka lagi ng perfect weather bago ka magtanim. At kung ikaw naman, lagi mo lang tinitingnan yung clouds at nag-aantay ka ng perfect weather para mag-harvest. Ako, hindi po masama, okay, na antabayanan mo ang weather. Hindi po masama na tingnan mo ang clouds kung meteorologist ka. Ang sinasabi ng scripture dito, kakaantay mo, na-miss mo na yung seed time. Hindi ka na nakapagtanim at dahil hindi ka na nakapagtanim, hindi ka na aani. Eh, pasto nag-aantay ako ng tamang season. In fact, iba pa nga, perfect season. Nag-aantay ako ng perfect guy. Nag-aantay ako ng perfect job.
Nag-aantay ako ng tamang season and you are losing your seed time. Ano nangyayari? Dahil nawala na yung seed time, hindi na rin tayo nakakapag-harvest. Tapos pag nakita natin yung iba successful, sana all successful. Sana all may pera, sana all may sasakyan, sana all may trabaho sa ganyan, sana all may ipon, sana all may negosyo. Siyempre na-convict ka naman, di ba? One day, nag-diet na rin. One day, magkakatrabaho na rin. One day, magkakaroon din ako ng ganyang kotse. Hindi masama to, hindi to masama. One day, magpapapayat na talaga ako. 14 kilos. Yun na lang matitira. One day. One day, yayaman din ako. Ang question ko, kailan ang day one ng one day mo? Kailan mo sisimulan? Kailan tayo hahakbang doon sa mga plano natin? Magandang idea yan. Magandang intention yan. Magandang trabaho yan. Pero hindi naman pwedeng magaling lang tayo sa statement pero mahina tayo sa commitment.